Hello guys! Welcome to my channel. This is Mel's Kitchen and Vlog, and for today's video, ayan, as you can see, may project po kami mag-asawa. Ayan, nakikita niyo po to. Ito yung sa aming bandang likuran ng aming bahay. Ayan, aalisin po namin yan at si Mr. ay may plano magpatayo ng garahe. Ayan, para po sa aming mga gamit pang bukid. So ayan guys, bali compilation po ito ng mga videos kung ilang araw itong ginawa ng aming mga balika mag-anak at pamangkin na rin po guys. So ayan, thank you so much guys in advance and keep on watching. And sa mga bago po, sa mga gusto lang, please subscribe and please click notification bell para updated po kayo sa aking mga upcoming videos. So thank you so much again guys. Excuse ka mo
So, ayan guys, natapos na yung project ni Mr. Ayan. Paradahan ng mga gamit namin para sa bukid. Ayan na siya guys. So, finally, natapos din ng ilang araw. Tapos, ayan, may inaayos si Mr. Ayan yung interlinks. Ayan, para naman sa ipapagawa niyang gate. So, yung isusunod natin iba-vlog guys pag natapos na. Ayan, inaayos niya. Plano ni Mr. na dito na sana gawin. Kaso nga lang, sabi nung gumagawa, doon na lang sa kanilang gawin. Tapos ito guys, nakikita nyo. Ay, mali. Yan, ginagawa mo. Yan, nagpagawa na rin siya ng sampayan. Oh. May sampayan na kami na DIY. Okay.